Okay. So since this is our first class po, unang klase, puwede po bang magpakilala? Hmm, may we introduce ourselves po? Sige. Hmm, Ako ay Faisal. mm, Ah, mm. Ikinagagalak kong makilala ka. Oh, okey po. Ako ay si, alright, Ako ay si Faisal. Ako ay or si, you can say just simply say, ako si, ako mm, si mm. Faisal. Opo, tama. Oh, Ito, mm. anong pangalan mo? Ah, wow. Ang pangalan ko po ay, Britney, Britney Britney. Spears? Ay Just hindi po, hindi po, Britney po, Britney lang, just Britney, ako po ay nakatira sa Pilipinas. Ikaw po? ah, ako ay nakatira sa Jeddah, Saudi Arabia. Oh, Jeddah, Pilipino ka po ba? Pilipino? Pilipino No, ka ba? Mm. no, hindi. Oh, Ako ay nagmula sa mm. Bangladesh. Sa Bangladesh, opo. Kasi ang galing po, ang galing mo po mag-Tagalog. Ah, Oh, puwede po, sabihin ang iyong mga hilig gawin? Mm. sabihin to say. Opo, tama. Ah, ah, Sabihin ang mga hilig mong gawin. hilig. Hilig means like a hobby, or Can ayan. you write please? Opo, sige po. Mga hilig, hilig, Like hobby. opo, Ang aking mm. hilig aaral, Ay mag-aral, mag-aaral, mm. mag-aral, wika, wika, Mag-aral, opo. Ang hilig mo mag-aral, ay wika, aral ng wika. wika. Oh, anong mga wika po ang alam mo? Mm. Which language I Opo, speak? opo, ang Ah, alam mo, ah, you know, Bengali, Wow. Arabic, Hindi, Mm. wika Opo, sa opo. India, Opo, kasi sa Pilipinas ang hindi po I know. Opo, pero may wika. English, Spanish, Mm. ngayon aaral Tagalog. Nag-aaral ka ng Tagalog? Opo. Oh, wow. Kailan ka po nagsimula? Simula ibig sabihin po start? Kailan ka nag-start? Nagsimula, nag-start mag-aral? Kailan po? When? Kailan? Okay. Opo, kailan ka nag-start o kailan ka nagsimula? Isang Mm. isang buwan. Wow! Talaga po? Oh, ang galing mo naman po. Kasi, kaya mo magsalita, kaya mo magsalita ng Tagalog. Isang buwan pa lang po kayo nag-aaral. Mm. Po. Saan ka po nag-aaral ng Tagalog? Sa Italki lang When? po? Saan? Opo. Saan? Saan, when, or where? Where po? Where? Opo. Italki, Duolingo, Duolingo? Oo. YouTube. Wow, maraming sources. Opo. So when, will teach you po. When is kailan? Saan? Kailan. Saan is where. Opo, tama po. Ita-type ko po. Sandali po. Kailan is when. And saan is where. Okay po? Opo. I know this word, actually forgotten, especially kailan. Okay po. Kailan, I forget. Kasi importante. Yeah, that's obvious. That's a Spanish word. Opo. Opo, kasi may mga Spanish na salita, words po sa Tagalog. Opo, Kasi may maraming, opo, may mga salita po. salita. Maraming mga salita. Opo. Alam mo po ba ang iba? Ibang Spanish words? Iba? Alam? Opo. Alam is know? The root word is saber. Okay po. Mabuti po. Tuturuan po kita ng isang tanong. Ano ang ibig sabihin ng So this is how you will say like what is the meaning of? So you can ask someone. Ano So ang ibig sabihin? Yes. Sabihin ng. Yes, nang. Ano means what? Opo, what? Ano? Like Ano? ang pangalan mo? So what is your name? Okay po. What? Ano? Ano ang ibig sabihin? Ibig sabihin means meaning.
Mm. Ibig sabihin. Opo. Ano ang meaning? Ano ang ibig sabihin ng of? Okay. So, what is the meaning of blank? So, any word you can ask any word po. Ano ang ibig sabihin ng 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 ah, mm. t-shirt? Ah, opo, like meaning ng t-shirt? O puwede sabihin ano ang Tagalog? Ano Ah, ang Tagalog? Puwede anong Tagalog? mm, puwede po sabihin, ano ang Tagalog ng ano ang Tagalog ng? Ano ang Tagalog ng t-shirt? Opo. T-shirt po, ang Tagalog ng t-shirt, puwede po sabihin damit like clothes, Damit? damit, Kasi we also call it sometimes like t-shirt din po, Ah, damit, damit, t-shirt, Tanglish. damit, damit like Tanglish. opo, That's Tanglish. Taglish tama, Taglish Tanglish. tama po. Halimbawa po, example, ang t-shirt mo ay kulay dilaw. Dilaw. Dilaw, yes, Yellow. ang t-shirt mo po. Ang damit mo ay kulay dilaw. Asul? Asul? Asul, ang asul, asul ang Puti. opo tama, asul, Puti. puti, Pula. pula, tama, at dilaw. Berde? Berde. Opo, berde, tama. Oo, tama po. So, ang watawat ng Pilipinas, watawat is flag. Flag. Opo, watawat. Watawat. Watawat is flag. Okay po. So, damit, damit, at watawat. Tawat. Opo, tama. Watawat, watawat po ba ng Bangladesh? Opo. Opo. Ito ay watawat sa Bangladesh. Opo. Ano po ang ibig sabihin ng bilog na pula? Pula ay Ano po ang babong araw. bagong araw. Ano po ang ibig sabihin ng kulay berde? Berde. Tawat-tawat? Halamanan. Halaman. Halamanan. Halamanan. Pwede po i-type. Pwede po i-type mo po ang salita. Hala. Halaman. Berde. Halaman. Ibig sabihin po parang plant, halaman Opo. sa bakit po parang halaman o bagong bukas ang ibig sabihin ng watawat ng Bangladesh? Bakit po? Dahil Opo? Oo. dahil sa natural na tanawin nito. Dahil sa natural na tanawin sa Bangladesh. Maraming halaman sa Bangladesh o puno like trees? Opo. Wow. At nakapunta ka na po ba sa Pilipinas? Philippines? Nakapunta? Did I ever visit Philippines? Opo, tama. So, i-type ko Hindi. po. Pero Opo, pero? next year bibisita ako. Sa susunod na Pilipinas. taon, opo. Susunod, next po. Susunod po ibig sabihin, next, susunod na taon, year. Talaga po? Anong lugar, what place po ang alam mo? Tacloban. Tacloban, wow, Tacloban. Gusto mo pong pumunta sa Tacloban? Opo. Wow. Kaya po nag-aaral ka ng Tagalog? Do you speak with her in Tagalog? That's Hindi. why, kaya, Opo. that's why Dahil nag-aaral. nag-aral dahil Dahil, gusto dahil gusto, gusto ko gusto ko, sabihin. sabihin, Gusto ko gusto ko, ano po ang gusto mo? magsalita. Magsalita, Salita ng? pamilya. Okay po. Gusto mo, puwede po, kausapin. Usap meaning talk, usap. Usap. Opo, Usap. that is the root word po. So you can say gusto ko. Siya pamilya. Pamilya niya. Niya. Okay po. Gusto ko, kausapin ang pamilya niya. So, ang root word po,
importante po alam natin ang root word, opo. Po. Usap ibig sabihin po ay like talk, talk, so Usap. talk, Usap. mm, hmm, okey. So gusto ko kausapin, ang pamilya niya. Niya. Niya is yes, that is a pronoun referring to his Her. or her. Yes, yes. Oo. Okay. Kasi po dahil sa Tagalog, kasi po sa Tagalog, it's very gender neutral po sa Opo. pronoun. Like siya, niya. So Opo. we don't actually base it sa gender. Okay po. So it's neutral. So when we say niya, yeah, it's okay to refer to a boy or to a girl. Okay po. Oo. Tama. Tama. Opo, opo. So niya, wow, mabuti po kasi, effort po, sobrang effort mo po. Kasi Salamat. opo, nag-aaral ka po ng, Tagalog. Pero Bisaya po siya, 'di ba? Bisaya. No, hindi. Hindi siya ay, opo, Waray. Waray-waray. Opo, Waray-Waray. Waray-waray. Okey po, Pero nag-aaral ka rin po ba ng Waray? Mm. Do do you speak? Opo, or do Aral, you study? no, Oo, hindi aral, po. study. Oo. Ah, Hindi ka po nag-aaral ng Waray? ah, kung gusto ko, ano nang matuto, Mm. matuto ng Tagalog. Opo, opo. Mabuti po Tagalog kasi, alam, no, alam ng, mga Pilipino ang Tagalog. Opo. Mm. Kahit saan, like everywhere, sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, may Tagalog po, Tagalog. Opo, So, Tagalog mabuti pag-aralan ang Tagalog. At, alam mo po ako rin, nag-aaral din po ako ng mga wika, Wika. wika, Ah, wika, language. Opo, tama. Nag-aaral din po ako ng wika. Nag-aaral po ako ng Korean, Ah, opo, Koreano ngayon, ah, at, Espanyol. maganda. Opo, Ah, opo. Ayan. Pero opo, basic lang, basic. Opo. Okay. Mm. Nakakapag-practice kami ng sabay minsan. Ng nobya mo po? Oh, Kami? Sabi mo po kami? we can practice together sometimes. Just Ah, not to get confused. okey po. Kasi, sa kami is a pronoun po. Kami, it's also like we in English, we, referring to as the speaker and the other person, But if we say tayo, it's also we, but you include the listener, Okay, so the listener is not included in kami, while in tayo, Mhm. the speaker, the listener is included. Okay po, ita-type ko po, sandali po. Hmm, Walang problema. tayo. Ito po, Mm. yes, So kami, so that is kami and tayo are pronouns that we mean we, we. But for kami, we refer to the speaker nagsasalita, speaker and the other person, opo, other person, I or call other that people. selfish word A selfish word, bakit po? because it's speaker and the other one, not all of us. Opo. Tayo It's is funny, all of funny way, opo, tama, funny way funny, to remember. nakakatawa. So, tayo is like all of us, All like of us. both of us, opo, tayo, tayo. But it doesn't exist in any other language. Kami. Oh, Just siya. us. That's why I call that selfish word. Oo, Kami. opo. So, let's just clarify po. So, in your sentence, if you mean we together, Mhm. you will Ah, use tayo. Opo, okay. Mm. Nakakapag-practice tayo ng sabay minsan. Pwede po sabihin, mag-practice tayo. Mag-practice. Ah, Mag is like a future po. Okay. opo, Mag-practice tayo ng sabay minsan. opo. Tayo. Okay po. So, mag-practice tayo ng sabay minsan. Yes po. Opo. Pwede. Pwede. Ah, pero konti lang po ang alam ko sa Espanyol. Ah, Kasi konti, konti.
Little? Opo, tama, konti lang po ang alam ko sa Espanyol, like, mi nombre, Britney. Ah, Konti lang. tama, tama. Konti lang po, Kasi I am still studying, nag-aaral po sa universidad, Oo, universidad, opo. tama. Kasi, Ganda. opo, subject po namin, sa universidad, Hmm, Ikaw po, ay nagtatrabaho na? opo. Opo, mabuti, mabuti po, Opo, masaya po ang usapan, usap, remember usap po, talk. So, masaya po ang usapan natin, like our, natin. Natin. Yes, our. So, masaya masaya po ang usapan natin, pero, sa tingin ko, tapos na po ang oras natin, mm. Puwede po next time, sa susunod, puwede ipagpatuloy, continue, puwede po i-continue natin, mm. Opo. Okey po. So, i-review po natin ang mga salitang natutuhan mo ngayong araw. Natutuhan mo po ang wika, ang hilig, ibig sabihin po, Hilig. like hobby, ang hobby mo po hilig, Hilig. mm. Wika, ibig sabihin, Wika language. opo tama, simula, ibig sabihin po start, Start. mm, Start. po. At kailan is when, Kailan? opo, Kailan? When? kailan. Saan? Where? Tama po, Alam means know, okey, alam. At puwede po magtanong, so you can ask, ano ang ibig sabihin ng blank, ano ang Tagalog ng blank, okey po. Okey po, at damit, Damit. damit, clothes, Damit. Dilaw. opo, dilaw ang damit mo. At watawat, flag, Opo. flag, opo, flag, at, susunod, ibig sabihin po next, Susunod. Next. Susunod. opo, susunod. And taon is year, Opo. po, Taon. referring to year, susunod. At usap, ibig sabihin po Usap. ay talk, Usap. usap, Talk. Talk. opo. At niya is a pronoun, it's a pronoun, Yeah. Yeah, he or her or his. Opo, tama. At, we also learned, natutuhan natin ang kami at tayo, Opo. mm. Tayo, all of us. Kami, selfish. Opo, tama po, tamang-tama, At, may tanong ka po ba? Tanong, question, may tanong? Do you have a question? Opo, may tanong. Just Mm. one, like, Opo. just wanted to start to be good at conversational Tagalog as Opo. quick as possible. Opo. So, dito po, So, continue practicing po, magaling, ang galing mo po kuya. Kuya is Salamat like, po. kuya is like, Ano, kuya, brother. ate. Opo, kuya, ate. So, I will call you kuya, kuya Opo, Faisal. walang problema. Opo, maraming salamat po. Paalam po, Walang ano, ingat. Opo. paalam. Ingat po, Yeah, ingat. ingat, ingat. Paalam. Hanggang sa muli. Opo, hanggang sa muli po.